Guys, andito ako sa Willings Bakery, ang pinakasikat na pagawaan ng ensaymada dito sa Macabebe. Ayan guys. Ayan. Lalagyan pa ng topping. Yan yung pinaka-the best na ensaymada sa Macabebe. Ano dami mo? Diyan ang... Karene? Ito siya. 80. Pag pumunta kayo ng Macabebe, Tapos, antinyo? yung pinaka-the best na. At Apolo mo kayo ng kako. Kilo. Tabas. Kamachis man yan. Apolo. Yung guys. nasa The best din yan, tabas. tabas. At nung tabas. Sabi po ka rin eh. Oh, okay. Magkala ang tareta? Yung ka na ako magkano. Ayan, 70 pamilya ang tabas. Ayan, guys. Lalagyan pa ng topping. Yan yung pinaka-the best na ensaymada sa Macabebe. Ano dami mo? Diyan ang... Karene? Ito siya. 80. Pag pumunta kayo ng Macabebe, Tapos, antinyo? yung pinaka-the best na. At Apolo mo kayo ng kako. Kilo. Tabas. Kamachis man yan. Wala po kabas. Apolo. Yung guys. nasa The best din yan, tabas. tabas. At nung tabas. Sabi po ka rin eh. Oh, okay.